mamasyal ulit tayo guys sa Elephant Mountain. Yun. Habang walang pasok, mamasyal tayo. Kasi bukas may pasok na. Yung train map nila. Andito tayo guys sa Fuji University, tapos transfer tayo dito sa Conroy. Hindi pa tayo sa Wavy, tapos dito tayo pupunta. Natin inabutan guys, alis na, hihintay na naman tayo. Yun guys, nakita ko na kagad yung elephant.
Titingnan natin yung mapa kung paano pumunta dun sa mountain. Aakyat tayo. So guys, nandito tayo guys. Lakad tayo papunta dito. Dito guys. Aakyat tayo dito. Tara. Kabisado yung lugar. First time natin makarating dito. Nakakagutom to guys. Guys, hinihingal ako guys. Nasa baba tayo pero nakakapagod. Pero enjoy lang guys. Pagdating naman sa taas, mawawala yung pagod natin. Tapos ito yung hagdan guys. Nung nakaraan guys, sa dagat tayo. Ngayon naman sa bundok naman tayo.
tao dito. Pahinga muna guys kasi dun tayo galing sa baba. Yun. Ang taas. Tirik na tirik ang daan. Dandaan ulit. Ayun, nakakita ko ng mga masyal di. Kala ko walang tao. Yan. Yan yung Taipei 101 guys. Kasi pinakamataas na building sa buong mundo. Yan. Akala mo ang lapit-lapit lang dito pero malayo pa yan guys. Yan guys, kitang kita yung buong Taipei. Ganda dito guys sa taas. Wow. Tingnan natin guys kung mayroon pang ibang pupuntahan dito. Parang wala na guys. Dito sa kabila. Guys, kabundukan na to. Baba na tayo guys. Guys, pababa na ako guys. Yan, taas. Pinagpawisan ako. Doon naman tayo sa baba. Sulit na guys. Ngayon naman gagalain naman natin sa baba. Doon naman tayo gagala sa baba.
guys, nasa baba na ako. Hindi na talaga sanay umakyat sa bundok guys. Bilis na mapagod. Hagdan pa yan, paano pa kaya paglupa? Ay salamat, nakababa na guys. Ano kaya? Yun guys, oh. 101. Mamaya guys, pupuntahan natin yan. Malayo. Kasi hindi natin alam yung sakayan papunta dyan. At least pag naglalakad ka, makikita mo siya. Alam mo yung direction mo. Pero pag nakasakay ka guys, hindi natin alam kung anong number ng bus yung sasakyan natin. Minsan kasi maliligaw ka talaga. Kailangan lakarin na lang natin para sigurado. Ang sarap naman maglakad dito kasi ganda naman yung daan. Basta dun lang tayo, diretso lang, diretso.